Ayan. Ang linyam na usada mo sarili mo. Lang. Nagkaroon ito ilugan, di nagkaroon ito ima. May isa din alam mo malyo? Ado aja. Paglakwan nato. Mabalinan boy. Lights, camera, action. Meron pa iba? Boy. Ya mo may steady ato pinagigum ko. Lutuwa, may samang imam kami. Ay, may kita man nagigum. Pigilak pa yun. Siyempre gunggunggun. Matang kayo bike boy.
Magilikod na ini. Hindi po siya. Dala ko, sabi ko, wala, Sir Miro kasi. Hindi ko na natap. Sabi ni Sir Miro, kasi yung basi, wala. Ang mga basi-basi lang na raja ba siya. So ata sa kanil subli doon ang kalampas ni Red Miro. Maganda. Ganda lang yung accelerator ah. Ako biglang duglan. Hindi adam lang ah. Stop ko ang bumbakan. Ompos natin. Ah,